Ang susunod na programa ay may timang hindi angkop sa mga parangan. Patnubay ng mga arugbagdol ang kailangan. Opo, dahil may surmatano na naman ako mga katapsoy. Ang kwento natin ay ang alamat ng estatwa. Opo, estatwa. Nung unang panahon pa ng hapon. May isang bata, espesyal na batang ipinanganak sa isang kaharian. Ang pangalan niya, Procopio. Siya si Prinsipe Procopio. Dahil kaisa-isang anak at panganay na anak ng hari at reyna, si Procopio ay sobrang pinangalagaan ng kaharian. Opo, hindi siya pinadadapuan ng lamok. Kapag may lamok, kinakain ng mga nagbabantay. Natatakot kasi ang mahal na hari dahil may hula sa kanila ang ermitanyo. Opo, ang sabi ng ermitanyo, mahal na hari, magkakaanak ka pero isa lang at wala nang iba pa. Kaya kung magkakaroon ka man ng anak, pangalagaan mo dahil siyang magiging tagapagmana ng kaharian mo. Opo, isang araw, ang batang prinsipe ay inilabas. Lamok nga. Sumasamo ka sa sa vlog ko. So, ayun na nga, isang araw, inilabas ang mahal na prinsipe sa bulwagan ng kaharian at ipinakilala sa madlang people. Opo, may madlang people sila doon sa kanilang kaharian. Opo. Dahil nga, unang pagkakataon pa lamang inilabas sa kaharian ang batang prinsipe. Ito'y naging mahiyain. Tumungo at umiyak ang bata. Nang akmang tatakbo, sa unang paghakbang niya, ang sabi ng hari, "Huwag, at baka ka madapa." Nang ang bata naman ay akmang aatras, ang sabi naman ng reyna, "Huwag, at baka ka matumba." Kaya ang bata ay pumirmis na sa gitna. Natapos ang programa at ang bata ay hindi nagkariwaso. Hindi yung bata gumalaw. Nang nilapitan ng mahal na hari at reyna ang bata, doon nila nakitang estatwa ng kanilang bata. Na estatbol. Opo. Hayaan nyo maging bata ang mga bata. Hayaan nyo silang madapa upang matuto sa buhay. Dahil kung hindi, baka ganyan ang mangyari sa inyong mga bata. Maging estatwa. Opo.